is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Love unconditionally. Isa lang ito sa mga natutunan ko sa iyo sa loob ng 12 taon nating pagkakakilala. Araw-araw may iba't ibang kwento ka tungkol sa buhay mo. May masaya, may malungkot, higit sa lahat, may aral. Nung una, akala ko ay natural lang na ako ang mas may matutunan sa iyo dahil sa 13 years na agwat ng edad natin. Kumbaga, mas nauna mong naranasan ang lupit ng buhay kesa sa akin. Pero sa bawat araw na kasama kita, nakukumbinsi ako na extraordinary ka talaga. You're someone who's been through so much in life but still manages to love life as if it gives you only rainbows without the rain. Minsan nga naitanong ko sa'yo, paano mo ba nalagpasan ang lahat ng pagsubok sa buhay mo? Salig lang sa Ginoo. Tiwala lang sa Diyos. Yan ang sagot mo sa akin. Taong 2007 nang una kitang makita. Nagre-repair ka noon ng sirang hagdan sa high school na pinasukan ko. Working student ka pala. Siyam kayong magkakapatid at kinailangan mong tumulong sa tatay mo simula nang mamatay ang nanay mo. Hindi kita masyadong pinansin nung araw na yon. Pero sa araw-araw na na-encounter kita, nakikita ko sa mga mata mo kung gaano mo kamahal ang trabaho at ang pag-aaral mo. At doon na nagsimula na magkat-interes ako na pakialamanan ang buhay mo. Sinumulan kitang tawaging kuya at naging best advisor kita sa bawat problema na sinishare ko sa'yo. Doon na lumalim ang friendship natin. Ikinuwento mo sa akin na grade 4 ka nung unang huminto ka sa pag-aaral para magtrabaho sa bukid. Ilang taon mong tiniis ang pagod sa pagsasaka pero nanatili kang positibo sa buhay. Sabi mo, ang hangad mo lang ay makatulong sa pamilya at makabalik sa pag-aaral. Nagkaroon ka ng oportunidad na mag-entrance exam sa high school. 25 years old ka na noon pero nakapasa ka at pinayagang mag-enroll ng 4th year. Matapos ang isang taon, naging working student at doon na nga tayo nagkakilala. May mga panahon na wala kang makain kaya pumupunta ka sa bahay ng mga faculty para mag-repair ng kung ano-ano. Kapag nalulungkot ka, nakikita kitang nakatambay sa ilalim ng puno ng nara sa gitna ng campus habang nagigitara. Kahit ang bigat-bigat ng naging buhay mo, never kong nakita sa iyo ang magreklamo. Lagi mong sinasabi na mapalad ka pa rin dahil nakakapag-aral ka at kumikita kahit paano. Nang matransfer ako sa ibang school, pansamantala nating nakalimutan ang isa't isa. Parehas tayo naging busy sa pag-aaral at hindi sumagi sa isip ko na muli tayong pagtatagpuin ng tadhana. Second year college ako nang makita kita sa church na sinisimbahan natin. Binati kita pero hindi ko sigurado kung natatandaan mo pa ako. Hi kuya! Ang sabi ko sa'yo, sabay nginitian mo naman ako. Graduate ka na ng college noon
at sobrang busy sa mga responsibilities mo sa church. Akala ko, yun na ang magiging huling pag-uusap namin. Nagkaroon ng prom sa school at tinulungan ko maghanap ng necktie yung partner ko. Bigla kitang naisip. Ipinagtanong ko ang number mo at sa'yo ko nakahiram ng necktie. Nang isusoli ko na ito, na disgrasya naman na misplace ko yung favorite na necktie mo. Hiyang-hiya ako sa'yo nun. Nagsorry ako at nagpromise na bibilhan na lang kita ng bago. Pero hindi ka nagalit. Ngumiti ka lang at ang sabi mo, kalimutan mo na yung necktie, 5 piso lang naman ang bili ko dun sa ukay-ukay. I'm sorry pero natawa talaga ako na malakas sa sinabi mo. That time I realized hindi ka pa rin nagbabago. Ikaw pa rin ang kuyang mabait at sweet na nakilala ko. Dumating yung time na yung mga kaibigan mo naging kaibigan ko na rin. Tapos ininbitahan mo na kami ng mga friends ko na mag-morning jog on weekends. Yung morning jog, naging morning chika. Yung morning chika, naging texting and calling every day. Yung texting turned into more serious talks about dreams and life. May mga natututunan na naman ako sa'yo, and this time, mas malalim pa kesa sa dati. Mas lalo pa ako naging komportable sa tuwing kasama kita. Nagsimula na rin ako magkwento tungkol sa buhay ko. Yung mga fears ko, mga flaws, at mga problema sa buhay. Hindi ka nagsawang makinig. Lagi mong pinalalakas ang loob ko. Lumipas ang ilang buwan. Sinabi mo na sa akin ang isang bagay na hindi ko inaasahang mangyayari. Glycen, pwede bang maging tayo? Yes! Natawa ako at kinilig nang marinig ko ang sinabi mo. But I said no to you. Ay, Ganon? ay. Arte pa. Arte. 13 years older kasi siguro ang daming inisip. But I said no to you. Pero nangako naman ako na walang magbabago. You waited patiently while I was testing your patience. But above all, lagi kang laman ng mga panalangin ko. I asked God to help me decide what's best for me, and I let Him take over my plans with His will. Just begin, let's look. It was one touch. One night, as you were checking if safe ba akong nakauwi sa boarding house after my class, I hugged you tight and said goodnight. Without saying a word, I was expressing that time that I am ready to give you a chance. Yes! Ito na! Naiihina, naiihi. Sobrang saya natin noon. Life gave us so much lemons kung saan may mga humuhusga sa relasyon natin. Masyado raw akong bata para sa'yo at hindi rin sang-ayon ng parents ko dahil nag-aaral pa ako. But by the grace of God, we turned these lemons into lemonade. Yes! After graduation, you asked me to be your wife. But I said no. Ito na naman. Not because I don't love you, but because of my passion. Gusto ko muna magtrabaho, mag-enjoy, at mag-focus sa pamilya. There were times that I wanted to end our relationship because I never saw myself getting married too young. I was really enjoying my work, and you were never a priority. You saw the worst in me,
but you never got tired of loving me. Yes! Arte ni ate. Arte mo, girl! Ganda na na. You saw the worst in me, but you never got tired of loving me. Yes. You were cheering me on my successes and encouraging me on my failures. Mas minahal mo ko, mas inintindi, at mas iningatan. Yes! In love si ate. Oh. Tama! Hindi ka nagsawang ipadama sa akin na ang tunay na pagmamahal ay walang hinihintay na kapalit. Yes! Yung totoo! Kaya naman sa pangalawang pagkakataon ay niyaya mo ulit akong magpakasal. At hindi ko na pinalagpas pa ang oportunidad na piliin ka at piliin ang tama. Yes! Kilig na kilig. Kami na super. Handa nga rin ula. Nagpakasal tayo noong September 16, 2018. 24 ako at 38 ka. While writing this, I am very emotional kasi I realized kung gaano kaganda ang buhay ko nang kasama ka. I'm so blessed because it is God who really wrote our beautiful love story. We're not really into celebrating Valentine's Day because we choose to celebrate our love every day. Yes! Nam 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 nam. Talap-talap! Sharp naman. Sure naman! But as we welcome this month of love, I made this open letter for you to let you know how blessed I am to be your wife. Thank you for making every day a happy day in our home. Alam kong marami pa tayong haharaping pagsubok sa buhay, pero ang pagtitiwala sa Kanya ang sa ating laging magpapakalma. Cheers to infinity and beyond, my love. Nagmamahal, Glycen Lou. Ang bukas na liham na ito para sa kanyang asawa ay ipinadala sa atin ni Glycen Lou Momo ng Sarangani Province, Tambalanista since 2016. Wow. Wala bang unan o start Pakikuha nga nung ano. Ang sarap may Wow. kahugs. May kahugs and kisses. Parang anong map dyan. Basa na yung sahig. Naihina, sumabog. Ang pangalan ng asawa niya, sabi sa email, ay si Hernani Momo. Yan. So, Glycen Lou and Hernani Momo. Kesa Momo. Yes. Uy, 38 is not old. Oo naman. Batchmate natin Batchmate yan. natin yan, di ba? Baka sabihin nyo ba, matanda na yung 38? Hindi siya matanda. Maasim pa kami. Hoy, remember, nabuntis pa ako at 38. Oo, May kaya asim. pa. Nakarami pa. Oo. Ingat Diba? kayo sa 38, pumuputok yan. Tama. Ingat kayo, mainit pa yan. Siguro kasi because she's 24 and he's 38. So yung age gap talaga. Syempre naisip na nila, nako magko-40 na yan, may mga maintenance na yan. Yun yung mga naiisip niyan. And hindi naman po namin i-deny. Meron na po talaga. Nag-iingat na po, hindi mo na yung pwedeng isama kumain sa isang dessert buffet kasi nag-iingat na yun sa sugar. Oo, hindi May mo na mga ganon pwedeng isama sa mga maiingay na lugar kasi mas gusto niya yung spa. Oo, correct. may ganun talaga. Tsaka hindi mo na yan, hindi, paminsan-minsan maaya mo yung uminom ng Jack Daniels, ganyan. Pero kadalasan ang tinitira niyan turmeric tea. Ay, nako. Nakakalurke. Pero ang cute naman. Ang sarap pakinggan ng Ang kwento sarap. nyo. Actually,
ako mas nasarapan ako sa papaano Sarap mo. na sarap ka nga eh. Oo. Ang sarap kasi ng mga words mo eh. Ang sarap pang pelikula yung mga words, 'di ba? Pang quotable quote. Yes. Pang maglalagay ka ng picture tapos nandun yung quote sa gilid, 'di ba? Oo. Parang pang ganun eh, 'di ba? To yan. You love Ang sarap me. gawa ng memes, Ang mga ganda, ganon. 'di ba? You love me at your worst but still you continue to you have seen me at my worst but still you continue to love me. Mga Tapos, ganun ang ganda meron pang eh. mga to infinity and, And beyond. Sino ang superhero ng Si salita ano niya? yan? Si Buzz Lightyear. Ayaw nga pala. Oo. Magkakaroon ng Toy Story 4 Anyways, yon. Nakakatuwa yung love story ninyo. Ang sarap Pero pakinggan. akala ko naman sobrang tanda nung ano mo kasi nakita ko yung pangalan nung jowa mo, Hernani. Parang mas sobrang old. Kasi mga ganun ang age namin pero we're not Hernani. Inamak pa yung pangalan eh, no? Alam mo nung feeling ko nung simula pa lang ng kwento nila at talagang Itinadhana. alam niya sa sarili niya na sila Na like kasi niya. yung ultimo yung panghihiram ng necktie. Pwede ka namang humiram sa Sa napakaraming iba. 'di ba? Pwede ka namang bumili o Correct. pwede manghiram. Marami kang kakilala na pwede mong hiraman ng necktie. Ano siya lang Pero lalaki? bakit siya? Oh, tatay mo. Diba? Oo. Diba? Pwede mong tanong Diba? yung tatay mo, kapatid mo kung meron ka. Unang-una, wala siyang contact number. Oo, Hinanap ko. hinahanap Oo, pa. diba? Feeling ko mas madaling pumunta sa SM para pumili ng necktie Diba? kaysa hanapin yung contact number ni Oo. Hernani. Kasi- So, kunyari ka lang, loves mo din naman talaga noon pa man. So alam mo sa sarili mo na simulat sa pool, gusto Like mo na mo siya. siya. Di ba para mapansin lahat ng galaw niya, Kuya, Oo. di ba naglilinis ka pala? Saka yung kapag ka nalulungkot, nakikita Diba? niya nagigitara sa Oo. Nara. Kasi halimbawa, if it's somebody that I don't care about, Oo. diba? Hindi ko naman mapapansin na lagi siya nagigitara sa may Nara Tama, eh. Diba? diba? Oo. Unless na stalker ka. Oo. Diba? Katulad mo. Di ba? So alam mo, planado mo lahat to eh. Alam mo yung itinerary ni Oo, tama. Ni Hernani. Di ba? Diba? Gumawa ka pa nga ng eksena eh. Di ba? Isusoli ng necktie, kunyari nawala. Yan. Tapos hindi naman ikaw gumamit ng Oo, necktie. oo, diba? Kaya mo pinoblema. Tsaka siya talaga ha. Tsaka Diba? diba parang nung hiniram niya yung necktie, yun yung nagkita na lang sila ulit after a long time. Oo. Diba? So, Wala pa siyang contact number niya. oo. Di Diba? ba? Planado mo lahat talaga to. Tapos kunyari nung tinanong kang gusto ka niya, sasabihin mo ayaw mo. Pero Kasi simulat sa pool, ni-stalk mo na siya. Pero gusto ko yung sinabi niya na he waited patiently while I was testing his patience. Yan, 'di ba? Ang ganda ng mga Correct. ang ganda ng mga words mo. Pang matalino yung mga linyahan mo eh. Na parang ang ganda pang vows eh, pang Oo. pang prenup. Yan. 'Di ba? Pang same day edit, 'di ba? Pang ganon. He waited patiently while I tested his patience, 'di ba? Kasi totoo naman eh. Gets naming tatlo na una pa lang may something ka na sa kanya. Correct. Pero umarte-arte kasi tinetest mo yung patience. Tama. Ganyan. Diba? Umpisa pa lang, nilapitan mo sa hagdan. Di ba? Nakita mo. Di ba? Chika lang ate. Happy kami nagkatuluyan kami and it's so wonderful to fall in love with a 38-year-old. It's wonderful to fall in love with someone older than you are kasi totoo naman eh. Nung una, inisip ko bakit pa kailangan mong ikwento dun sa open letter yung history ng nung lalaki. Parang papahaba siya eh. Pero para ma-appreciate mo yung wisdom ng lalaki, kailangan mo maintindihan kung ano yung pinagdaanan niya before. Yun. Correct. So yung dahil sa dami ng pinagdaanan niya at dahil sa determination niya, marami siyang ipapass on to you na mga learnings, Wisdom. yung mga ganon. And yun yung dahilan kung bakit mas minahal mo siya eh. Totoo. Diba? Talagang yun yung kagandahan din ng marrying someone older. There's wisdom in years. Napakaswerte mo. Ang daming advantages kapag nagmahal ka ng 38 years old. Ay, nako. Oh. Isa-isayin ba namin? Maliban sa wisdom, Yan. diba, yung experience din. Totoo. Naku, hindi mo Kasi na kailangan man kaming turuan. Kami ang magtuturo sa'yo. Kung ano man Mag-request yun. ka lang. Oo. Kung ano man yun. Kung di man namin nagawa yun, napanood na namin yun. Marami na kaming na-explore. Marami na naman. Oo. Diba? Hihiga ka na lang. Yeah.
Meaning mag-relax ka na lang. Relax ka na lang. Di ba? Hindi kasi dapat, supposedly at this age, kahit papaano, di ba, talagang medyo stable ka na. Correct. Medyo lagpas na rin sa marrying age eh. So, stable na dapat talaga. O, di ba? And the- Yun yung kagandahan ng marrying someone older than you. Oo, malamang financially stable na rin Oo. yan. May naipon na rin yan kahit papano. Oo. So, hihilata ka na lang Diba? talaga. Sabi ko sa'yo, hihiga ka na lang. Ganun yun. Oh, we are happy for you and thank you for sharing your story. At nakakatuwa naman kasi ilang years ka pa lang naming tambalinista. Okay, 3 years pa lang. Diba? 2006 Fairly young. ko din. Oo, young. Oo, kasi meron na, sa amin as far as 2004, 2009, 10 years. Ikaw 2016. So, we're happy to welcome new tambalanistas in our lives. Maraming salamat. And of course, Thank you. isa pang sinasabi ng Bornay na kapag ka-determined ka, talagang hindi imposibleng makamit mo kung anong gusto mo. Diba? Tingnan mo Correct. si Hernani, determinado sa buhay na kamit ang gusto niya. Pagdating sa pagtatrabaho, professionally, at pagdating sa love Oh, kahit life. itong letter sender natin eh. Diba? Sobrang determined. Na makuha Oo. si Hernani. Oo. Hindi niya pinakawalan. Ayaw niya malingat sa paningin niya. Tama. Diba? Ayaw niya mawala sa paningin niya kasi alam niya sa bandang huli sila magkakatuluyan dapat. Tama. Planado yan eh. Happy kami para sa and thank you for sharing your story to us. Kung gusto mong i-send din ang kwento mong nakakakilig, nako, love month na! Yes! Buwan ng Feb-ibig na, so maganda mag-love stories tayo. You may email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento yan mga kaibigan, pwedeng kagaya nito, nakakakilig din, nakaka-inspire. Send yun na. Go, go, go! Nakatutok sa atin, batiin na natin ang happy birthday! Si Inang Waning ng San Marcelino, Zambales. Happy birthday, Inang Waning! And hi, Eileen Joy Brazil, ang napakagaling na shopper. Yan, personal shopper, online shopper. Good morning and thank you po sa pagtutok. Kanina may binati akong pangalan, mali pala yung apelido. Sabi niya, salamat po sa pagbati, pero sino po yun? Hindi pala ikaw, inventong pangalan pala. Sabi ko kasi kanina, happy birthday kay Marisa Soliven Castro. Oo. Nag-text siya, sino po yun? Marisa Soliven Caripupu ako. Sorry na, Marisa! Happy birthday sa'yo and enjoy your special day. Salamat po sa mga nakatutok sa amin. Thank you, thank you. O siya mga kabisyo, maging bongga sana itong araw na ito, araw ng sweldo. Smile! Yung pinaghirapan mo, may bunga na. Yan. Tama. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang wala Always your number one. SM Radio Station.